tinanggap ang aking simbang banal na daig ang kamatayan. Alleluia, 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 Alleluia. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Nung panahong iyon, dumating si Jesus sa lupain ng Cesarea Philippos. Tinanong niya ang kanyang mga alagad, sino raw ang anak ng tao ayon sa mga tao? At sumagot sila, ang sabi po ng ilan ay si Juan Bautista kayo. Sabi naman ng iba, si Elias kayo, at may nagsasabi pang si Jeremias kayo o isa sa mga propeta. Kayo naman, ano ang sabi niyo? Sino ako? Tanong niya sa kanila. Sumagot si Simon Pedro, kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Sinabi sa kanya ni Jesus, mapalad ka, Simon na anak ni Jonas. Sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sinumang tao, kundi ng aking amang nasa langit. At sinasabi naman sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking simbahan, at hindi makapananaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit, at ang ipahintulot mo sa lupa ay ipinapahintulutan sa langit. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon para sa ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesus Kristo. Magsipo muna po ang lahat. Muli, magandang tanghali po sa inyong lahat, mga kapatid. Ang ating pong pagdiriwang ang dakilang kapistahan ng Apostol San Pedro at San Pablo ay isa po sa pinakamahalagang pagdiriwang sa ating simbahan. Dahil na rin po sa isang kadahilanan, ang dalawa pong ito ay tinuturing na haligi ng simbahan. Parang isang tao, hindi po makapaglalakad ng maayos ang isang tao kung iisa ang kanyang paa. Kailangan niya ng dalawang paa para timbang, maayos at makararating sa kanyang patutunguhan. Kaya naman, tinuring ng simbahan na si Pedro at si Pablo ang dalawang matitibay na haligi ng simbahan. At sa diwa pong ito, pinakikita po ang tunay na biyaya ng Diyos. Kaya naman, ang sabi po rito, ito puro pagdiriwang po ito ay patutuo na may biyaya ang Diyos. Dahil sa kabila ng lahat ng hindi nating pagiging karapat-dapat, naroon ang Diyos, binibiyayaan tayo upang tayo ay maging karapat-dapat. Bakit po natin sinabi? Kasi kapag tinignan mo nga naman itong si Pedro, karapat-dapat ba siya? Ang sabi niya ay ganito, Panginoon, kahit anong mangyari, hindi kita iiwan. Pero ano po ang nangyari? Isa po siya sa tumalima at tumalis nung hulihin ng ating Panginoong Jesucristo. Nariyan pa rin po ang tinatawag na bahagi ng sabi ni Pedro, Panginoon, kung tunay nga ikaw yan, hayaan mo akong maglakad sa ibabaw ng dagat. Ngunit ano po ang nangyari kay Pedro? Si Pedro ay lumubog dahil na rin sa kakulangan ng kanyang pananampalataya. Kaya ang sabi po ni Pedro, kahit anong mangyari, hindi kita iiwan. Kaya ang sabi ng Panginoon, tatlong ulit natitilaok ang manok
ako ay iyong itatatwa. Mga kapatid, ito po yung uri ng tao na ngayon ay pinagkakatiwalaan ng Panginoon. At ito naman po si Pablo. Si Pablo po ay number one assassinator or persecutor ng mga Kristiyano. Kapag ikaw po ay nalaman niyang Kristiyano, taga-sunod ni Kristo, ano pong ginagawa niya? Number one po siyang hahanap sa iyo at papatayin ka. Ngunit sa kabila ng pagnanais po nitong si Pablo na wakasan ang Kristyanismo, ito po ang biyaya ng Diyos. Dito po na-encounter niya ang Panginoon sa Damascus at doon nagbago ang kanyang buhay. Pawa po silang makasalanan at pareho po silang halos talikdan ang Panginoon. Ngunit narit po ang biyaya ng Diyos at ibinigay po sa kanila sa kabila ng hindi nila pagiging karapat dapat. At ngayon, ito pong si Pedro. Anong ginawa sa kanya? Pedro, sa batong ito, itatayo ko ang aking simbahan. Bakit po? Kasi si Pedro po ang tinuturing po nating anulukan. Si Pedro po ang tinuturing po nating sagisag ng tibay ng simbahan at turo ng simbahan na kailanman ang simbahan ay di mapubuwag. At ito naman pong si Pablo. Siya po yung sagisag ng simbahan na hindi tayo mananatili. Bagkus patuloy tayong magpapahayag ng mabuting balita sa lahat ng sulok ng mundo. Ito po yung missionary dimension ng tinatawag po nating misyon ng simbahan na inilalarawan naman ngayon ni San Pablo. Pawang matitibay, pawang apostol, may kakanyahan. Ngunit sa kabila ng kanilang kakanyahan at pagtugon dito sa panawagan ng Diyos na ipahayag ang mabuting balita, sa likuran po nito, narito ang kanilang mga kasalanan. Pero hindi po ito ang tinitignan ng Diyos. Bakit po? Hindi mismo ikaw ay naging karapat-dapat dahil sa ikaw ay dapat maglingkod, kundi dahil sa kabutihan ng Diyos, kaya ka naririto ngayon. Mga kapatid, siguro po ito po yung panahon para mas lalo po nating mamagnify na ang biyaya ng Diyos ay suma sa atin at ito mismo ang nagpapalakas sa atin at nagbibigay ng kakayanan para maging mabuti tayo. Oo nga po, sino ba naman tayo kahit sinong naririto? Taglay po natin ang personal na kasalanan na minsan tayo lamang po ang nakakaalam ng mga kasalanang ginagawa natin. At kung ito'y isisiwalat, nakakahiya. Ngunit batid po ng Diyos na tayo ay may mga inililihim na kasalanan. Alam ng Diyos na tayo po ay hindi karapat-dapat. Kaya naman sa Ebanghelyo at sa ating pong pagdiriwang, sinasabi po sa atin ito, ikaw ay hindi karapat-dapat. Ikaw ay hindi maaring magkaroon ng tinatawag na karangalan. Ngunit sa pagkakataon pong ito, ang Diyos ang siyang nagbibigay sa atin ng lakas. Ang Diyos ang siyang gumagawa po sa atin upang maging karapat-dapat po tayo. Alam niyo po mga kapatid, ang sabi nga po, bakit ka nagiging karapat-dapat? Nagiging karapat-dapat ka dahil tinanggap mo na ikaw ay hindi karapat-dapat at ang iyong pagiging hindi ka rin karapat-dapat ang siyaging nagiging dahilan para sa Diyos na bigyan ka ng pagkakataon na maging karapat-dapat. Kaya sa diwa po ng ating pong pagdiriwang, ang kababaang loob ang tinitignan ng Diyos sa atin. Ang kahandaan nating tumanggap ng ating kasalanan, ang kahandaan nating magpakumbaba, aminin ang ating pagkukulang nang sa gayon ang Diyos ang siyang gumanap ng mga bagay at magpuno ng ating kakulangan. Tulad po ni Pedro, tulad ni Pablo, tayo ay hindi karapat-dapat. Ngunit sa kabila ng hindi po natin pagiging karapat-dapat at pagiging makasalanan, hayaan po natin ang Diyos
ang siyang gumamit at gumawa ng mga bagay na makapagpapahayag ng kanyang kadakilaan. Ito po yung ating kahandaan na ibigay ang ating sarili para sa simbahan at para sa pagpapahayag ng mabuting balita. Sa misa pong ito, dudulog po tayo, mananalangin, ipapanalangin natin ang ating Santo Papa, ang lahat ng mga naglilingkod sa simbahan na biyayaan ng Diyos upang maging tunay na mga saksi. At tayong mga naririto, ang makita po natin na tayo man din po ay bahagi ng tinatawag nating simbahan. Nang sa gayon, mas makita natin ang ating pong ambag sa pagpapahayag ng mabuting balita. Hingin natin sa Panginoon ang lakas ng ating maipahayag ang kanyang paghahari sa lupa. Amen.